Mga ka-D-Disciple, dumating ka na ba sa punto na kahit anong kayod mo, parang lumulubog ka pa rin? Na kahit anong lakas ng loob mo, natatalo ka pa rin ng takot? Panahon na muli para ibahagi ko sa inyo ang kaunting mensaheng nakapagpapatibay ng loob sa pamamagitan ng Ebanghelyo ngayong araw. August 5, 2025, Tuesday of the 18th week in Ordinary Time. Ako po, si Brother Rai. Sa Ebanghelyo natin ngayon mula sa Mateo 14:22-36, makikita natin si Jesus na lumalakad sa ibabaw ng tubig habang ang mga alagad ay nasa gitna ng unos. Nang makita nila si Jesus, akala nila multo. Pero sinabi niya, "Huwag kayong matakot, ako ito." Si Pedro may lakas ng loob. "Panginoon, kung kayo nga yan, papuntahin niyo ako dyan." At lumakad nga si Pedro sa tubig. Pero nung nakaramdam siya ng hangin at alon, natakot siya at lumubog. Sumigaw siya, "Panginoon, iligtas mo ako!" At agad siyang inabot ni Jesus. Mga ka-D-Disciple, marami sa atin si Pedro. Sa simula, puno ng pananampalataya. Pero kapag dumarating na ang unos, ang problema, ang duda, bigla tayong lumulubog. Pero pansinin mo, hindi pinarusahan ni Jesus si Pedro. Inabot siya. Hindi mo kailangang maging parpekto para abutin ng Diyos. Kailangan mo lang humingi ng tulong. Mga ka-D-Disciple, sa gitna ng unos sa buhay, huwag kang mahiyang sumigaw, "Panginoon, iligtas mo ako." Hindi mo kailangang lumubog ng tuluyan bago ka tumawag dahil ang kamay ng Diyos laging handang umabot. At paalala ko, ang pananampalataya ay hindi kawalan ng takot, kundi ang pananatili sa Diyos kahit natatakot ka. Ako po, si Brother Rai. Online for Christ, offline with purpose. God bless.